focus on yourself, not on the problem. Ano ba ang malaking problema kinakaharap natin ngayon? Ito ang malaking problema kinakaharap natin ngayon, yung coronavirus disease or COVID-19. Isa itong pandemic ayon sa World Health Organization. Nagdulot ng panganib sa buhay ng maraming tao. Kaya natanim sa isipan ng maraming tao ang takot. Kaya isa itong pinakamalaking problema kinakaharap natin sa ngayon. Pero bakit tayo magfo-focus sa problema imbis na sa sarili natin? Ito nga, naglabasan ng mga conspiracy tungkol sa kung saan ito nagmula at kung ano ang malaking dahilan sa pagkalat nito. Isa na nga dyan ang pakana ng isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Founder siya ng Microsoft na hinihinalan siya rin yung dating naglabas ng virus sa mga computers para introduce ang antivirus. Ngayon naman, ang coronavirus para sa pansarili nilang interes para pabagsakin ang ekonomiya at i-introduce naman ang vaccine para pampatay na naman ang virus. Bakit tayo sa problema mag-focus? Ayon sa mga balita at source sa internet, na ang coronavirus daw ay isa itong common genetic materials na kinuha sa lungs ng tao at wala itong isolated testing. So pagka tinest ang karamihang tao, tiyak kayo magpa-positive sa coronavirus. Halimbawa na lang, sa blood type ng tao, ang common blood type ng tao ay type O. So karamihan ng tao na itetest ng blood type, ang makukuha nila is type O. So ganoon din sa coronavirus. Karamihan ng tao na itetest, dahil common nga ito sa katawan ng tao, kaya ang magiging resulta ay magpa-positive sila sa coronavirus. So isipin nyo bakit tayo magpo-focus. At ngayon may mga tali, merong deaths, at meron din mga nakaka-recover. Kung talagang panganib ang dulot sa atin ng coronavirus, bakit wala pang vaccine, meron mga nakaka-recover? Buti sana kung pag tinamaan tayo ng coronavirus ay 100% mamamatay tayo, pero hindi. So huwag tayo mag-focus sa problema. Sarili natin tayo mag-focus. Dito nga sa ating bansa, sa Pilipinas, nagdeklara si Pangulong Duterte ng isang buwan ECQ or Enhanced Community Quarantine. Mula doon, nahinto ang kabuhayan ng mga tao. Maraming nawalan ng trabaho at nagkaroon din ng mga panic buying. Pero nagbigay naman din ng ayuda ang gobyerno at naglabas ng pondo para ipamahagi sa mga tao. Pero bakit may problema na naman ngayon? Marami nagrereklamo na hindi sila nadadala ng pagkain at pera. Samantalang ang pondong inilabas ay dapat sasapat para sa bawat pamilya at hindi kulang. Meron pa nga nag-donate ng mga private individuals. Pero bakit nagkukulang? Dahil yan sa corruption. At ano ang corruption? Isa na naman pansariling interes ng mga tao. Kaya tuloy nagkakaroon din ng discrimination. Halimbawa, kapag bato yung bahay mo, hindi ka na makakatanggap ng relief goods at ng cash incentives. Yung iba naman nakakatanggap ng cash ay kulang natatanggap nila. Wala silang kaalam-alam na kulang yung natatanggap nila. Bakit ganun? Bakit nagkukulang na naman? Dahil yan sa corruption. So mapapansin natin, itong malaking problema ko at yung mga stress na nangyayari sa paligid natin ngayon, may isang pinag-uugutan na dahilan. At ang isang pinag-uugutan na dahilan nito ay yung pansariling interes na dapat natin matanggap sa buhay natin na hindi na natin mababago. Ang bawat tao ay may kanya-kanya talagang pansariling interes at may mga kanya-kanya ring sikreto na tinatago. Meron din kanya-kanyang paniniwala na mahirap maliin sa isang tao. Paano nila kung ang paniniwala nila na ang pansarili nilang interes ay yun ang pinakamahalaga para sa kanila at yun sa tingin nilang tama? Paano natin mababago yun? Paano nila kung ang pansarili nilang interes ay nakakasama na para sa karamihang tao? Paano natin mababago yun? Mababago natin yun kung mag-focus na tayo sa sarili natin imbis na sa problema. Kung matatandaan nyo yung isang buwang quarantine, hindi pa natatapos yung isang buwan, nagkaroon ng extension hanggang April 30. At yung isang araw lang, April 23, nagkaroon ulit ng extension hanggang May 15. So kailan pa talaga matatapos ang lockdown natin? Sa kasabihan niya, 1 is enough, 2 is too much. Dapat mag-isip-isip na tayo. Huwag natin isabay sa lockdown ang paghinto ng buhay natin at ang paghinto ng mga pangarap natin. Ang turo nga ng mga successful na tao,
huwag tayo umasa sa gobyerno natin. Pero paano nga naman tayo hindi aasa sa gobyerno? Nawala ng kabuhayan at maraming nawala ng trabaho. So siyempre, aasa tayo. Pero ang ibig ko lang sabihin, huwag tayo mag-focus sa problema. Mag-focus pa rin tayo sa sarili natin. Sikapin pa rin natin paunlarin ang sarili natin, ang ating kaalaman, ang ating pamumuhay. Magsimula pa rin tayo sa maliit at maharap pa rin tayo ng malaki. Gumising tayo sa isang araw na may ngiti pa rin sa ating mga mukha. May pag-asa. So kahit extended yung lockdown natin, i-enjoy pa rin natin yung sarili natin kasama ng pamilya natin. Mag-isip pa rin tayo ng pwede natin gawin sa buhay para matupad pa rin yung pangarap natin. Kahit nandito lang tayo sa bahay, marami tayong pwedeng gawin. Kahit yung mga simpleng bagay lang na pagluluto, pwede nyo pang isama yung mga anak nyo sa pagluluto, maturuan nyo sila. At the same time, pwede nyo ibenta yung mga niluluto nyo pagkain. Meron pa rin naman mga express delivery ngayon, di ba? Halos lahat na may cellphone. Pwede kayong magbenta through internet kung anong gusto nyo ibenta. Yung pang-araw-araw nyo ginagawa, pwede nyo rin ibenta tulad ng yung mga nag-vlog ngayon, di ba? May mga daily vlog sila. Pinapakita lang nila yung araw-araw nilang ginagawa, kahit yung simple paglilinis ng bahay, paglalaba, paghugas ng pinggan, paglalaro nila ng mga anak nila. I-video nyo lang at ipakita nyo sa mundo at ibenta nyo. Malay nyo, maging pandagdag nyo kabuhayan din. Tiwala naman ako sa Pilipino dahil ang Pilipino ay maparaan, hindi susuko sa anumang laban. Tandaan natin na lahat tayo ay maging survivor sa labang ito ng COVID-19. Nasisigapin pa rin natin alamin yung totoo. Huwag tayo maging walang alam sa mga pangyayari sa paligid natin. Pero tandaan natin, huwag tayo mag-focus sa problema. Mag-focus tayo sa sarili natin.